Ipinatupad ngayong araw ang dagdag bawas sa presyo ng produktong petrolyo. Samantala, kinansela na ng LTFRB ang special permit na inisyu sa mga PUV. Makibalita tayo live kay Russell Simorio. Russell? CJ, epekto ng pagbabago sa presyuhan ng langis sa pandaigdigang merkado ang ipinatupad na oil price adjustment ng mga kumpanya ng langis na nagsimula kaninang alas 6 ng umaga. Nagpatupad ng dagdag bawas sa presyo ng produktong petrolyo ang ilang kumpanya ng langis epektibo kaninang umaga. 10 centavos ang bawas sa kada litro ng gasolina habang 55 centavos ang dagdag sa presyo ng kada litro ng diesel at 45 centavos ang itinaas sa presyo ng kada litro ng kerosene. Kalbaryo sa mga motorista ang pagtaas ng presyo ng diesel ngayong may pandemya. Kailangan natin ng gasolina talagang araw-araw. Wala tayong magagawa. Wala. Sunod lang tayo. Lalakad lang ng merong kailangan. Pag wala, bahay lang muna. Sa kabila ng paggalaw ng presyo ng produktong petrolyo, gate ng ilang kumpanya ng langis, hindi pa bumabalik sa normal ang demand sa produkto. Konti ang nagpapagas dito kasi konti ang lumalabas na sasakyan. Samantala, kinansela na ng LTFRB ang inisyu nilang special permit sa mga PUV na lumabas sa kanilang ruta. Bunso dito ng pagbubukas ng lahat ng all intra-provincial routes sa Region 1. Ibig sabihin, kailangan nang bumalik sa orihinal na ruta ang mga pampublikong sasakyan. Kahit automatic na cancel yung kanilang franchise, kailangan kumuha pa rin sila ng special permit kasi nga, kailangan inspectin namin yung unit kung compliant sila sa mga guidelines at protocols na binaba namin. CJ, batay naman sa datos ng Department of Energy, nasa 40 pesos hanggang 54 pesos and 60 centavos ang presyo ng kada litro ng gasolina, habang umabot naman sa 27 pesos hanggang 35 pesos and 55 centavos ang presyo rin ng kada litro ng diesel. Samantala, nilinaw naman ng LTFRB na wala pa silang natatanggap na petisyon ukol nga sa taas pasahe mula sa mga transport sector dito sa Pangasinan, at patuloy rin ang kanilang operasyon sa mga public utility vehicle para nga matiyak na lahat ng mga panuntunan ay nasusunod para nga makaiwas sa banta ng COVID-19 ang mga pasahero at mga driver. CJ. Maraming salamat, Russell Simorio.